Ayan. So, happy Valentine's para sa inyong lahat. At kaysa mag-date, magtanim na lang. Ayan. Ayan po yung mga, kung tawagin na ay utong. Sa Ilocano. At sa Tagalog, ay what's up, mga buddy? So, yun, nandito ako ngayon sa lugar ng Pampano at magtatanim po kami dito sa lugar ng Barangay Pampano at so, ang pagtatanim ay hindi biro. So, pakita namin, simple lang man po ang pagtatanim namin dito at ito pala yung mga ibang mga gulay dito. Ayan, magtatanim kami ng gulay dito. So, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutang subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong update sa lahat ng aking video. Ayan po. So, dyan lang muna po kayo. So, yan. Ayan yung mga ibang tanim ng gulay dito. So, mga kabady, simple lang. Ayan. So, daming, more gulay po. Ayan. Ibang-iba po ang bukabuhayan sa Maynila kaysa sa bukabuhayan dito sa mga probinsya. So, kaibahan maraming gulay dito at libre yan. Magtanim ka lang, meron ka ng gulay. Ayan. Oh, may gulay. Ayan po. So, mga kabady, ayan po yung mga tatanim namin. Dito po. Ayan. So, happy Valentine's para sa inyong lahat. At kaysa mag-date, magtanim na lang. Ito po, ayan. Ayan po yung mga, kung tawagin ay utong. Sa Ilocano. At sa Tagalog, sitaw po, ayan. So, sa mga hindi pa po nakakaalam, ayan po yung tatanim namin. Ayan. Ito. Andre. So, what's up mga kabady? So, ayan, maghuhukay ako. Ako po yung naghuhukay dito eh. Ayan. Ayan po, mga kabady. So, upo ako kasi hindi ako makaupo eh. Medyo may kalakihan pa yung tiyan ko. Kaya, ayan. Masdan niyo po. Ako po yung magkakali kung sa tawagin na Ilocano. At sa Tagalog ay, ako ang maghuhukay. Para malambot pa yung lupa. So, ayan, may mga nagtitinda po dito. Ayan, mga kanya-kanya pong harap buhay. Ayan po, nagtitinda po sila ng mga kamatis, parya, mga talong, ganun po. Ganito pong buhay sa probinsya. Yeah. Dito po yan sa lugar ng mga tarem. So, kailangan po nating tanggalin yung mga damo para maganda po yung pagtubo ng gulay na itatanim natin. Ayan. So, pagkatanim po namin dito, isusunod ko po yung part 2 namin para makita nyo po kung pagganda at pag-usad ng pagganda ng tubo ng gulay. Ayan. Clap. Go! Clap. Go.
So, yun. Bali, natapos na namin yung dalawang line dito na Taliman at Bukayin. Bukayin kami. So, dito na kami sa bandang to. Yan. Ito po kami sa bandang yan at dito, tapos na yun doon, bali dito na. Hanggang sa matapos ko at hanggang doon. Yung banda ko. So, yun. Dyan muna kayo at manood muna kayo. Huwag niyo kalimutan i-click ang notification bell at i-subscribe ang YouTube channel ko. Maraming salamat po.